Hi guys, good evening. Hi guys. Greet lang guys. Saan ko lang yung aking gising na si Panda. Magluiligpit ako ng aking damit guys. Good evening everybody. Ako'y magliligpit ng aking binabahan. Dito ako sa kwarto. Shout out sa mga friends ko dyan sa YT. I miss you. I miss you all my friends. Miss ko na kayo. Tagal na natin hindi nagkikita-kita dito sa YT sa mga live stream. Nasaan na ba kayo? Saan na ba kayo? Ay. Yan na. Medyo magaling na yung aking sipon. Konti na lang. Kaya lang medyo maano pa yung ulo ko. At salamat. Kahapon ano kami, anti-gin. Wala namang negative naman. Salamat sa Diyos at negative. Ingat-ingat tayo guys sa panahon ngayon at uso ang sipon at ubo.
Opo, ang sipon at ang ubo ay usong-uso ngayon. Ah, ayun na naman tayo. Naantok na naman ako. Maano yung ulo. Hanggang ngayon, maano pa rin yung ulo ko. Yung parang pakiramdam ko na magaan. Parang walang laman. Parang walang laman yung ulo ko ba? Hmm. Ganun. Ayun.
Good evening, guys. Good evening. Kumusta na ang New Year? Nasaan na kaya yung mga ating mga friend dyan sa YT at mukhang wala na. Nasaan na kaya sila? Hindi ko maamoy. Diyan pa ka rin sipon ko eh. Ingat tayo. Kaantok na ay. Oh. Ay. Sino na naman yan? Minuto na ba natin? Silabas na yung bulsa. Wala nang pera. Wala nang pera. Ipapasok sa bulsa. Ayan. Kaya bilang plantsahin.
Ayan. Tapos na ako mag... Ay, ito pa. Mga bra ko, mga luma na. Ang aking mga bra ay luma na. Hindi pa ako nakakabili ng bago. Ay. Naupos yung pambili. Ito na naman yung sipon ko. Lumabas na naman. Ay, dito sa baba. Yan. Yung aking itsura. Katali kasi buko eh. Magsupply tayo. Medyo ayan guys, kailangan ko ng ay, nahulog. Buti na lang isipon ko medyo ano na. Ayan. Kailangan ko ng wala na akong serum. Wala na akong serum. Hindi na lang.
Kailangan ng serum ng ating mukha para hindi manglubot. Ang serum ay moisturizer. Tapos meron akong cream. Patuyuin ko muna yung serum. Naglalagay ako dahil pagkatapos ko mag-live ako matutulog na. Yan. Tapos na. Meron lotion tayo. Ang aking lotion ay konti na lang. Ito ay ano siya, whitening lotion from made in Thailand siya. Ayaw na wala nang laman. Tagal na kasi yan eh. Kailangan na ating balat ng lotion sa gabi. Para hindi ito. Dito lang sa lapag na. Kaupo na kasalan. Yan. Yan, wala na.
Ako muna guys. So yan guys, hanggang dito na lang, hanggang 30 minutes lang yung aking live. At wala namang akong mga bisita para makipag-chikahan sa aking live stream. Kaya hanggang dito na lang muna. Ako ay magpapaalam na sa inyo. Update lang muna tayo sa ating channel para hindi naman tayo masiro kay Lolo. So yan guys, ako'y salamat sa yung nakabidyo dyan. Salamat at nagkaroon ka ng panahon sa akin magtambay sa aking live stream ngayong gabi. At good evening, good night, good night. So yan guys, ako yung magpapaalam na sa inyo. Bye bye. Thank you. God bless.